magaling ang Vice Mayor, no? Atong pinaghan, atong ng Councilor, Chairman sa Committee Environment, no? Si Honorable Panglunsod, and then Honorable Cervantes, Honorable Linulan, Honorable Disuyo, Honorable Lacson, Honorable Musa, and of course, Honorable Kamanao. Salamat po, Vice. Kahit huli po, ito i-recognize yung presence ni Vice Mayor. Ang susunod po ay yung aming pong grupo, yung pong test consultants, yun pong aming head dito, si Dr. Riarte, para ipanglala po kaming mga kasamahan niya. Magandang umaga po sa inyong lahat. Papakilala po muna yung aking mga kasamahan, yung mga consultants na nandito. Si Dr. Ruben Escudillo. Si Ruben Escudillo, siya yung ating marine ecologist. Siya yung mga sumisintron. Si Engineer Charlon Gonzales. Siya po yung ating oceanography at saka gumagawa ng mga mathematical model. Si Dr. Sunido, siya po ang father ng geology sa buong Pilipinas. Kahit po 86 na yata si Dr. Sunido, pumiyahe mo dito para lang makita kayo lahat. Si Engineer Nato Munoz, siya po ang ating specialist na air pollution. Si Alfred, si Engineer Alfred Housing, siya ang ating hydrologist. Pinag-aaralan niya yung hydrology. Si Dennis, nga pala, Dennis Francisco, Dennis Tayuba. Siya ang ating CAD engineer, Computer Aided Design Engineer. At yun nung nag-MC sa atin, siya ang ating sociologist, si Linda. Ating coordinator ay si Edna Cruz Bayan, si engineer. Ang pinaka-importante ho na miyembro ng aming team ay yung ating misis. Siya ho talaga ang boss. Si Phil, chemical engineer siya sa UP. Ako ay chemical engineer din, ako po si Dr. Geologia. Maraming salamat po. So meron pong bagong listahan dito ng yung grupo ng kababaihan. Asan po sila? Yung Gabriela. Ayun. Tapos yung assistant chair ng disabled, si Joel de la Peña. Asan po siya? Si Joel. Ayun. Welcome po sa inyo. Okay? So, bago ko po ibigay kay Mr. Cesar, nawas yung ating mikropono, gusto ko pong ipaliwanag lang kung bakit po tayo andito lahat. Ano po ba itong public consultation at para saan po ito? Unang-una ho, ito ay, ang isang konsultasyon na ganito, ay unang-una, bukod sa ito ay requirement ng EMB o ng DNR, bago ang isang proyekto, sa lahat ng proyekto na nangangailangan ng environmental certificate, compliance certificate. So, unang-una ho, ito ay requirement. Mahalaga po ito na patakaran dahil dito yung pagkakataon para mismo malaman ng mamamayan, lalong-lalo na ng mga apektado, kung ano itong proyekto, ano ang epekto nito sa mga mamamayan, anong maaaring epekto in terms of kung positive, anong mangyayari sa proyekto, paano ito i-implement. At ang mas mahalagang parte ay para din marinig, pag naipaliwanag na sa inyo paano itong proyekto, madinig din ng lahat kung ano yung hinaing nyo, concerns nyo, issues nyo tungkol sa proyekto. Kaya, at the end, sana maliwanagan lahat kasi ang ultimate po nating layunin ay magkaintindihan at sana makakuha ng suporta para sa proyekto.
at para maisama din sa paggawa ng pag-aaral. At ito ay hindi lang po simula. Ito po ay simula ng maraming konsultasyon kasi ang isa po sa patakaran ay dapat kayo ay informed at alam nyo yung mga nangyayari. So ito po yung mahalagang layunin kung bakit andito tayo lahat. Noong pong Pebrero, nagsimula na po tayo ng unang konsultasyon. Subalit nagkaroon ng konting aberya at misunderstanding, hindi lahat nakadalo. So, ang usapan po namin noon ay papaliwanag sa inyo ang proyekto at ipapaliwanag sa inyo kung ano yung dadaan ng proseso namin, yung consultation sa EIA process. At kung ano yung pag-aaral na gagawin. So, ano mang pagkakaiba noon at saka yung ngayong konsultasyon, mas marami na ho ngayong sectoral representative, mas malawak ang magiging talakayan natin. At the same time, ibababa na rin po namin kung ano yung nangyari doon sa pag-aaral na ginawa ng consultants. Okay, ito po yung programa natin ngayon. Medyo titignan lang po natin ang oras, tapos may open forum tayo para doon sa talakayan. Una lang po, ma'am, point of clarification lang, kasi nandito naman yung EMB, because as per records, yung pinadala nyo noon sa Bangkiruay is Asia Pacific and North Negros Power Corporation to conduct shall we say, public consultation. That was the letter dated February 16, and I received also on that day. Now this time, you sent a letter dropping the name of Upper B. Instead, you just say North Negros Energy Power Corporation. Now, based on the letter also by the EMP dated April 2, 2003, it is not the North Negros Power Corporation who have an application for SCC for the whole in Cadiz City except Upper B. Now, my question is, you put there two companies. Pwede ba ho yan? Teka, Sa ganito, pinapaliwanag ko kanyang programa. Tama, buti ni-raise mo, sasagutin po yan ng ating mag-present ng proyekto. Yun po concern nyo. Pwede pong hintayin natin yun. Pinapaliwanag ko lang mo yung proseso para maintindihan nyo ano yung pagdadaanan natin. Malaki po ang oras na nagbibigay natin para sa public forum. Yung po mga EMP na bisita natin ngayon, andito po sila para lang obserbahan yung ating proseso at siguraduhin na lahat ng pinag-usapan at o lahat ng sinabit na report tungkol dun sa pag-aaral ay ibinababa sa inyo. Pwede po ba din doon na mamaya na open forum, isa lang mo ulit yan. Okay? So ganito po ang ating gagawin. Una po magpipresent ng informasyon, orientation tungkol sa projects, Mr. Cesar Lawas. Ang gagawin po natin ngayon, lahat po muna ng pipresent, pakinggan natin. Yun pong questions, ulitin ko po, yung pong questions, tanong o comment, i-reserve po natin sa open forum. Ngayon, para hindi nyo po makalimutan habang nagsasalita isang speaker, baka meron kayo kaagad naisip na tanong, para hindi nyo po makalimutan, nagbigay po kami ng mga maliliit na papel. Para isulat nyo yung mga tanong nyo, para mamaya, pag open forum niya, yun ang ma-raise nyo kaagad. Para hindi nyo makalimutan. Pwede po ba yun? Oo, kasi kailangan tayo matapos ng alas 12 kasi may sesyon ng alauna. Kaya kailangan conscious din po tayo sa oras. Okay? O, pwede po ba yun? O, isusulat nyo ha, yung inyong mga tanong. So, sa ano ngayon, pagkakataon, gusto ko pong ibigay yung head ng North Negros Energy Power Corporation, si Mr. Lawas, para ipaliwanag kung ano yung proyekto. Opo. Sa process lang po. Opo. Tanong lang po namin, halimbawa, kasi sa process lang. Opo. Kung hindi masatisfy yung mga question namin, during the open forum, meron pa po bang kasunod, no? O ito na yung katapusan? Hindi po ito, pag sinasabi natin general na forum na ganyan, hindi, at yung requirement, ito po yung ito po yung katapusan. Pero, in
hindi po nagtatapos doon. Ibig sabihin, kung marami kayong halimbawa, tanong na kailangan hindi na-satisfied natin ngayon, yun po, meron pong mga IEC facilitators yung project para i-meet kayo sectoral o grupo, depende sa gusto nyong mangyaring venue or media or medium rather para ma-discuss specifically yung concern ninyo. Tanong din po, ito address po sa Sangguniang. May pagkakataon po ba na yung ibang posisyon ay makapag-present din ng ganito? Halimbawa po kami, malinaw naman po na anti-vote kami. Bibigyan pa kami ng Sangguniang ng pagkakataon na mag-present din ng ganito. Opo, sige. Pag-uusapan niyo po na ninyo mamaya yan. Sigurado po ako na walang tanong na hindi masasagot. At siguro, kung hindi man kayo kontento, pwede tayong mag-reach ng compromise kung ano yung next action step na gagawin pagkatapos po nito. Okay? So, pwede ko na po bang ibigay? Ang mikropono. Sige. Palakpakan naman po natin si Mr. Honorable Member of the August Body and Vice Mayor, sa mga taga-Cadiz, sa atong mga bisita na mga taga-EMB, mayong aga sa inyo tanan. Sa sining nga adlaw, ini nga opportunity nga kami suhong nga ipresenta liwat ini nga project to all the people of Cadiz so that we will know, we will hear for the last 6 months what we have done. But before I present the project, may pangabay na po sa taga-Cadiz nga isupo. Let us open our mind, our hearts. Let us set aside our biases, whatever it is. Just listen to the proceedings. And then we will be open to answer you whatever questions. If not here, in this hall, we can meet personally. So to begin with, I am Cesar Ibanez Lawas, taga-Cadiz, a native of Cadiz. So the project for coal-fired power plant, it has been planned in Panglunsod namon for the last 3 years. For ini nga project is economically and environmentally maayo sa isa ka lugar. Not only for Cadiz, but we consider all the areas in the Philippines. As you have noticed, we need power, electricity to sustain our economic stability and growth. Ini nga project, why ini siya nahimo sa isang lamang ka minuto, sa isa lamang ka adlaw, sa isa ka bulan. We did this one to study for the last 3 years. Bilang taga-Cadiz, I'm very careful on what to bring to Cadiz for the people of Cadiz. So gani, ibutang nato kaugalingon na wala sa biases, wala man sa prejudice. Let us listen, open your mind. Later, if we have technical difference, we have a difference in opinion, let's not make it personal. Let us be all professional. We're willing to sit down with you. Okay, to begin with, Asia Pacific Energy Resources Ventures Incorporated is a company that was organized 3 years ago to supply safety equipment to all the mining industry in the Philippines and to be a consultant for all the mining industries in terms of engineering and planning. We are concerned with the safety
all the people of the mines where we work. Without safety, without environment, just to avoid pollution and any disaster in a mining corporation. Of course, you heard a lot of mining issues, but I think these are the companies that we are involved in. Then lately, or the main objective of Asia Pacific is to supply coal to the power and the cement plant industries in the Philippines. Because I worked in Indonesia for so long, for about 7 to 8 years. I know very well about the coal mining industry and the power generation industry of Indonesia, not only of Indonesia, but mostly of the Asian countries. So Asia Pacific, then, look out in the area of the country where we can expand the business. Now, bilang taga Cadiz, nakita ko man kung ano ang alis sa Cadiz, halipa ko sa gamay, that we have not been since improved ang aton na sitwasyon sa Cadiz. That's why, nagpuli ko din for the last 15 years with the presentation, with the mayor, with the Sangguniang, if we can put in a business to help Cadiz, especially for the economic growth and for the prosperity of our people. Kaya ini yung mga projects, ginabutan namin ini sa ibang lugar, and then they said, why not Cadiz? So again, for 2 years of thinking, we put out the government, and then nakita ko, ang ating pier, aral na siya, but then, ang pier natin, wala sa economic activities, wala isang income. So, we propose, if we put this coal-fired power plant in Cebu, or any other else in the country, damo na kayo sa Cebu power plant, and Cebu, Naga, even Bicol region, even Iloilo, has been progressing with the construction of the power plant. So, kita na ko this, and then get a permission from the local officials, and then we studied for 2 years of feasibility study. We spent for that. After the feasibility, nakita namon nga feasible ini kaayo. So we come here and started doing environmental presentations and study. So, ang natabo sa question ni Mr. Ampalaya. Ampalaya dito. Palaya. I'm sorry, I call it Lindo. The question is, it is Asia Pacific Energy Resources Ventures Incorporated who did the feasibility study, and then we applied in the Department of Energy, the North Negros Energy Power Corporation as a subsidiary of Asia Pacific. That was last year. The task of North Negros is just to solely study, develop, produce, and operate the power plant. So North Negros was endorsed by the Department of Energy last year to develop, to generate, even to market energy. So we got the SEC, and there is the DOA. That's how North Negros came into being. But then, when we apply for environmental application, the application is in the name of Asia Pacific Energy Resources Ventures Incorporated, and then BAR, North Negros Energy Power Corporation, with a condition to submit the SEC registration if approved and endorsed by DOE. So after DOE approves and SEC approved the North Negros Energy Power Corporation, we wrote a letter to the Bureau, to the DNR AMBT Manila, that the official applicant for this project is North Negros Energy Power Corporation, a subsidiary of Asia Pacific. So that's how it comes into being, that we are now North Negros. Even in our IEC,
information education campaign, we use already the name of North Negros under Asia Pacific. So, to begin the project, ang project natin is a 1 by 50 megawatt coal-fired power plant. Ang ating project is situated at the northern tip of Negros. Kung makita ninyo, we are at the center of North Negros, where Cadiz is an ideal place to put for this one. Although, Sagay, San Carlos are saying to me, Cesar, hindi sa amon, may pier man kami, may suporta man kami, may infrastructure man kami. But then, I said, I'm sorry, I am from Cadiz. I think the people of Cadiz need this one more than what San Carlos or Sagay needs. Okay? Kung makita niyo, ang Iloilo may power plant na, ang Cebu, kadamo kay power plant, kita lang sa tunad, we suffer for a very high rate of electricity, even as high as 12 peso per kilowatt hour. Ang iba, sa Cebu, we are 6 pesos to 7 pesos na per kilowatt hour. And then we suffer a lot of brownouts. But not only, the Visayas region needs to develop more power plant to support our requirements. This is the site of our power plant. This is Cadiz City per se. The red one is the site of the power plant, just besides our commercial complexes, yellow. And then this is the present picture of our port, the site of the power plant. Before I proceed, I'm only explaining very briefly about this project because I believe during initial public consultation and during the last 6 months, we have conducted information, education, and dissemination campaign to every sector of the community for the last 6 months. We have answered, we have explained one by one the details, except of those people who does not want us to present this project, or except those who don't want to know the project by heart. Okay, next. And this is the site. This is the plan now. Cadiz City has a plan to reclaim 50 hectares of your port area. We have requested to put our power plant in this white. That's a 10 hectare to be provided for us to develop this one, to reclaim and put up the coal-fired power plant. This is Panglunsod, and this is Zone 6 and the rest of Cadiz. Ang rason na ginahimo na ini to contribute to the development of the country's power requirements due to the increasing demand for electricity. Hindi lamang para sa Cadiz, but we want to contribute in the development of our country nationally, not only Cadiz. To support the growing needs for electricity in the region, considering that Negros has the highest electricity rate sa ginasiling ko, kaabot na di 12 pesos per kilowatt hour. Ang iba niya na lugar sa Cebu, size, 7. Sa Australia gani, is only 4 pesos, 3 pesos because of a lot of power generating plants, more on coal mines in Australia. Cadiz as the chosen location, as I said. Cadiz City is considered as the center of the future economic development of North Negros, considering its strategic location in the Visayas region. Strong support and full endorsement of the local government units, both of the barangay and city council. Kaya kung hindi masuporta ang gobyerno sa amon, we will not put in these billion projects. Sayang lang ang oras namon kung wala sa endorsement. But today, we have to validate, we have to confirm the majority of you
will support this project. If not, well, later I will tell you, we will not force the issue here in Cadiz. But these are why we choose Cadiz. These are the barangay resolutions and the Sangguniang resolutions endorsing the projects. But to explain, these resolutions endorsing the projects, this is still subject to verifications, evaluations by our AMB and DNR International Office, whether they will run ECC or not. But we have this initial endorsement from the city that this will be validated, may be validated today. Next one. Next. Anyway, so today, all of this endorsement, whether they are endorsement already from various sectors, this will be validated, this will be confirmed, whether the majority of the people of Cadiz will accept or endorse this project. Ayo si Consultation Watson nga i-binisayo na lang. You know, isa kahit isa kasi siya ko din yung although I'm from Cadiz, from Negros, but I work a lot in Cebu, in Indonesia, and sometimes I talk too much in English. Isa kuha ko anong gamito ko, Cebuano, Ilonggo, or Tagalog, no? Anyway. Okay. Katatlo na rason, nalipinin natin ang Cadiz. For the upliftment of the life of the people of Cadiz and surrounding communities, wherein it is envisioned, the development will be brought to the countryside so that the people will feel the effect of our current economic growth. Ang isa pagin, natuyo namon, is to give improvement, ihatatagaan ang tamo sa Cadiz sa improvements in terms of economic, sa mga trabaho, sa pag-improve sa lives sa atong taga-Cadiz, nga ibutan pa natin kami sa ibang lugar, na nakita natin sa Cebu, kadamo sa power plant dito nga, grabe ang improvement dito. Sa Cadiz, why pag-idiri sa Gladco, nga negosyo at industry na nagasunod, nga pwede mo lang dire, kaya hindi natin rin pag-ibutan. Next one. Okay, ika-apat, information, education, and communication campaign. Information, education about the project has been made, no? Ang North Negros, kakang Upper B, ang Asia Pacific, nagkandak sa feasibility study for about 6 months. Then, ini ang feasibility studies, ang nag-ihibo, kung viable, kung ang project maayo man lang, amon ini kapiso sa pag-apply sa environmental compliance certificate, nag-file naman sa first week of February. Again, in the name of Asia Pacific and North Negros, pagkaroon North Negros nila. Then, initial public consultation was conducted in the second week of February with the different sectors and organizations. Sa Pebrero, nag-apply kami sa ECC. Kaya kadamo kami sa nabatian sa Cadiz. May ka-apply din rin isang kumpanya o other companies nga wala kamo kalibutan. But kami, being ako isa ka professional environmental consultant,
Dapat na kami ang project na kinahimo. Kabalo ako sa process kung paano ang isang project ko ang isang ECC. Hindi lang at ko kami din, mayor, vice mayor, konsyal, ano yung project, papabitin rin kami buwas. Hindi na ang process. So kami, obra na feasibility study para sigurado ang project maayo. Kung hindi maayo, hindi na ang pagsigihon. So, nakita naman ng project maayo, nag-apply kami sa ECC sa national, sa MB national, sa DNR, sa Manila again. Nag-apply kami. Kaya muna ang proseso sa apply for ECC. Kadua, pagbago sa among application, ang email schedule tayo sa initial public consultation. So, ako sa Pebrero, nga nanawa kami sa initial presentation. Kagkatamo sa Pebrero pa, wala kay Jimmy ang tao sa Cadiz. Kaya nagsulod niya kumpanya, nag-public hearing man, pero wala din mapresenta mayo kung hindi nga project. So, kami lagi. So, sa mapapanood na ako ng Cadiz, ang gobyerno sa Cadiz, sa among application, nagsugod kami information and education campaign, no? sa tanan nga pumuluyo after the public hearing. Kabalo kami, pagsulod na mong dire, almost 80 to 90% does not, wala ka, ingenious sa project, ano na sa project. So gani, nagpasinsya kay kami sa anong kabulan, din isa-isa na mong presenta, detalyado ang project. Ang muna kasubok, napresenta ko sa inyo, sa marin na ni isang amon nga presenta sa ito sa anong kabulan. Next one. Amo na ang public consultation sa February nga different sectors, kag may ibang mga sectors, so wala kami kabalo kung excess, kung wala naman na-imbita, pero tintinguhan naman nga pa-reach out na ma-imbita. So amo na amon public consultation sa February 2013. Then sa February, sa ginbaton sa AMB, di na lang ang application. Nagsugod kami obra sa Environmental Impact Assessment o EI study was conducted by the test consultant. Kami, para hindi bias, kami pwede naman kami mag-obra. Ako pwede kami mag-obra sinisang EIS, no? Bilang consultant sa DNI. Pero, para hindi bias, we hired professionals, no? These are all professionals. Yung pagkilala ni Doktor sa inyo. They are there to investigate, to study ang palibot sa power plant. They are all of them are doctors and experts in their own fields. Nga, ginhaya naman sila. Hindi kami gusto na may isa ka data, isa nila na hindi nila makita, na hindi naman matagaan sa solusyon kung may problema ang project. Amuli sila. Anong ni kabulan o pito na karon nga sila nag-eat, nagsalong, nag-dinner 24 hours tira sa pier. Siguro ang iba sa inyo, labi na mga freezer box, nakita naman ninyo kung sinong kasalong, kung sinong libot kada adlaw para lang tanawon kung may malain nga epekto sa ato palibot diri sa Cadiz, labi na sa barangay Pagyaruhan. And also, we have conducted this one for the last 6 months, every sector sa barangay. And we have also started our corporate social responsibility. We have this part of Asia Pacific, the feeding program, the health program, organizations of livelihood, that is under our responsibility in Asia Pacific. So we have restarted our corporate social responsibility. Then, ang ini nga project nga ginapropose naman sa Cadiz, nakita na ini, natistingan na sa ibang lugar,
sa amon gina-explicar sa inyo isa-isa. Ang iba nakakanto na gani sa mga area may power plants. Katulad sa Naga. Ang iba nakakita sa inyo kung ano ang Naga subong, no? Kung anong epekto sa coal-fired power plant. This is the power plant in Naga. These are the areas in Naga that are being shown to you. Napakita sa picture. Kaya power plant sa Naga, duwa na kabilog. Ari dali ang bago, kakiplo, ari na ang salgon, ari lang din ang mga merkado, eskulahan. Kagamuni ang may highway. So, amuni ang pinaka-latest, ang pinaka-bago sa Naga nga power plant. And also, kung makita niyo sa Toledo, amuni power plant, hindi 400 megawatts na din sila, madugang pas na 200, naging 600 megawatt na, amuni ang commercial area sa Toledo City. And also, this is ang pinakabago na obra sa Iloilo. This is Iloilo City. At ari din ang mga communities, ari din ang mga commercial establishments sa Iloilo. Ini, ako na yung sa Masinlok, Sambales, ining Masinlok sa una, daan ining yung planta, pero tungod sa problema sa daan ng technology, halos ginpauntat ni sang DNR, ginpailisan sa ila sa bagong nga technology para madula tong itong nga mga asodira, madula to ang pollutants nga nagakuha sa una. Karon, obra na rin sa isang American company, karon buwapo na kayo Masinlok. Amo na ang isa ka example sang daan nga power plant kaging convert sa isa ka bagong nga power plant. Kat amo na ang power plant sa Misamis Oriental Mindoro. Sa PNOC pa ko, nasupplyan din namon sa coal. Amo na yung ilang shoreline, amo na yung ilang pier. Kung makita ni mo ini, siya to ini kalimpyo. Kadamo dila kakanto kapalaligo kon weekends o kon may mga holidays. Stiya sa Misamis Oriental. They have preserved the white sand in the beach. Then, kung ang North Negros will develop and operate even Asia Pacific with our other operations, we will have to comply with the corporate social responsibility that is mandated by law. No, nga ginahatag sa lahi, kapunari kami di nga social responsibility amon himo para sa Cadiz within participation sa community development, providing schools and LGU, NGO, and other sectors. Amo ni ang among inasundan suko nga among ina responsibilidad nga magbulig sa community, paagi sa eskwelahan, sa mga LGU projects, sa mga NGO, and other sectors of the community. Ginahimo namon ini, working with Atlas Mining, with PNOC, we have developed, damo na kami na obra ng mga livelihood kag mga economic nga activities para sa isa ka lugar. Number 2, we have already started the feeding program, nagsugod na kami. Then, livelihood program, nagsugod na kami organizing the fishing folks o pangkeruhan of Zone 6, Zone 4, Zone 5 because tiglawigan maybe. Kaya ini sila, they are the impact barangays. Anong impact barangays? Kung siningon, ang barangay arakit sa tupad sa project, ang nanay ginauna namon, din magwa kami hinay-hinay sa ibang barangay for this corporate social responsibility. Okay, we have also to participate in health program, tree planting, scholarship program, and other activities that is mandated na ginahatag sa law sa amon na himuon sa isang lugar. Okay. Gina-ensure ko muna mo North Negros and Asia Pacific. Ano ina nga process ang amon himuon?
we will apply the latest state-of-the-art circulating fluidized bed combustion coal-fired power plant. This is the latest clean coal technology in coal-fired power plant. Yes, there are people saying that the power plant has a lot of pollutants, damo sa pollutants. Ako, hindi ako mag-disagree sa inyo kung sinong gambal. Mga daan na ito na technology sa una. Even me, as a consultant, ako, hindi ako conforme. Wala ako sa una. Nagkahuna-huna sini. Ang mga daan na technology. But the latest state-of-the-art clean coal technology, i-apply na doon sa Cadiz. Nakita naman ina sa Kepco Naga, sa Iloilo karon, alam na subong sugot na, at sa ibang nga lugar. So that is circulating fluidized bed combustion coal-fired power plant. So, and we will comply kami with all the environmental rules and policies and to implement all mitigating measures to protect the community and the environment. There is our technology. Kung ano man da ang policy, rules, regulations sa gobyerno about this one, we will comply everything for the benefit of the community and of the environment. Ano ang facts ng circulating fluidized bed combustion power plant? No required environmental facilities like the SOX or the NOx facility. Ano ni ang SOX? Ano ni ang NOx? Ang isa ka power plant, coal-fired power plant, kung sunuko na ng coal, ang magwasi na isang mga central, makita ninyo kaitong ang magwasi na sulfur dioxide, nitrogen oxide. Ini maayo sa atong environment. I-explain na sa inyo. Ini makalain sa tao. But dire, halos ang generation niya hindi ko na makita dira sa atong process. No? Wala kami sa himuon na desulfurization facility, NOx facility, kay wala ini halos makita dira na process. And then, tapos, ini ang coal-fired power plant design namo. Relatively coarse particles of around 5 ppm. Lahat ko ni na coal, no? Hindi isang pino. Kahit may nanging pino. So, lahat ko niya yung particles sa feed namon. Again, di namon kinanglan ang pulverizer. Kaya pulverizer isa, ang isa makahatag sa yapong kay pino. Ipakita ko lang liwat sa inyo kung anong technology. Sa nagdikat niya mga information dissemination campaign namon, ginapakita namon ang daan niya coal-fired power plant without using the electrostatic precipitator, wala kay gamit. Amo na yung ato nga process. Pakita ko lang kadali liwat sa inyo. Kung amo na yung ato power plant, ma-produce sa itong nga particles na ginasunog, itong nga bagay. Amo na tawag nga nitrogen oxide kag sulfur dioxide, NOx, SOX. Para madula ni siya, hindi magwa sa atmosphere. Gina-apply natin subong ang pinaka-latest na electrostatic precipitator. Amo ni siya ang naka-absorb tanan. Ini mahal kayo ng equipment. Nga kung i-apply niyo sa Victoria, sa Lopez, halos problema ka. Kung halos mahal ini kayo, no? So gani, amo na yung latest technology nga tinbutan na to para pagwa sa atong aso, pagwa sa atong hinggo, limpyo na siya. So wala may magwa nga SOX, sulfur dioxide. Kaya lang sulfur, makaguba ina sa atong ozone layers. Makaguba sa atong nga environment. Then wala man may magwa nga NOx. Nga kung makulan ka ni, inisla nga doa SOX, NOx, mag-produce na sa brain
acid rain. Ang atong environment, ang atong mangingisda, ang atong mga tanong, ang mga tao na ito mapintuhan. Amo ni siya ang amon nga example sa clean coal technology. Napakita na namon ang old method. Kung gigamit dire, hindi lymphostatic precipitator, ang gigamit dire flow bags. Bags lang, nakasuyop sa yapok, nakasuyop sa particles. So, ang makuha, ito yapon tayo. So, I hope na hindi ng iban, kaya na present rin naman ang comparison siya. Okay. Kung naroon ng project, anong mahimo natin para pag-monitor, para pagtanaw, pagbantay sa isa at isa, nga hindi makahalit sa environment. We need all the sectors in Cadiz, kinanglanong kamutanan sa project. Kung antay kamanda, pro kamantol, we work together. Bantayan din natin. Kinanglanong kamo sa tira. Wala kami ka-disagree. We have to bantay natin. Kung may problema, maunta to natin. Pero paano natin makontrol? What we call monitoring program. A multi-partite monitoring team will be organized to monitor the environmental conditions of the area during the construction and operations of the plant. The members of the monitoring team are the following. Maporma kita sa Cadiz sa isa ka grupo, tawag natin multi-partite monitoring team. Tanang na sektor. Alin sa mayor, alin sa vice mayor, alin sa DNR, regions, national, the Centro, the Pedro, kami sa North Negros, local government units, the city mayor, committee environment, city planning, city engineering office, barangay. Ang pinaka-importante also, non-government organization or people's organization, church and parish, civic group, other organizations, the academic and other agencies. You will be part of this monitoring team to watch together. Mayo man ganila nga may ara antay, may ara against, because we will be strict on this. Bisan makasul na kamay, bisan may na yakop nila tungkol sa mga pollutants. Anytime you tell the mayor, you tell the vice mayor, punta tato. Kaya may ara tong we will answer all the questions. On tata dito. Sa Naga, pagka-reklamo ng driver sa tricycle, jeep, na may ginimong jeep ko, si Mayor Bacho, pagkaka-untat ka mo. Hindi niyo papatlagan na. Hindi na po hindi kasi may reklamo ang tao, hindi po tato na makahalit sa tao. Do you think, mag-unaunayan ka mo nga, maka-afford kami mag-untat? Tinaglan-among ginapitigan, nga wala sa may matabo, kaya kumaundat isa, dua, tatlo, kadlaw. Milyon-milyon ang amon pertihon. Kaya also, makaguba sa atong economic activities tungkol sa brownouts. So, you are all here. You are all part of this monitoring team. So that's why I said to you, we are just the same, we are concerned not only of the environment, but we are also concerned for the economic and development of this city. And before I close, to say thank you, I hope you have understand, nakaintindi ka mo sa ka-end times. I think sa ka-20, sa ka-30 na namong presentation, sa kada sector, I hope nakaintindi ko mo isa-isa atong tinutuyo din sa Cadiz. That's why whatever color you are, whatever organizations you are, whatever belief you are, whatever religious organization you are, we're here. We're working together for Cadiz. If you majority, what we say majority is for 50% plus 1, if we only get a rating of 49%, increase endorsement, don't worry, we just go home. But my heart still belongs to Cadiz. Thank you and good morning.